Kaya ito lang pong masasabi ko sa mga na-disappoint, nagalit at nagtampo sa akin. Nakakalungkot man, marami sa inyong nadismaya. Sana po mga kasinag, maunawaan nyo ang aking paghingi ng tawad at paumanhin. Sorry po talaga sa pagkakamali na nagawa ko yun. Yo, what's up mga kasinag? Isang pinagpalang araw po. Sa lahat po nating mga viewers, subscribers, hihingi po ako ng pasensya mga kasinag tungkol dun sa vlog ko na nakaraan na inangkas ko nga yung isang kong kasamahan sa trabaho na sumira ako dun sa pangako ko sa misis ko. Ganito po kasi yan mga kasinag. Simula kasi noong January 2 hanggang ngayon mga kasinag, wala pa akong day off. Kada Sunday, meron po akong trabaho. Yung time na yun mga kasinag, Saturday noon, nakiusap yun sa akin si Joanne. Nung uwian nga namin ng hapon, nasabi niya baka pwede daw siyang sumabay. Kasi nga po, Sunday kinabukasan, napakahirap po kasi ng sasakyan pag ganong araw. Kasi nga may hinahabol kaming incentive. 750 dapat mga kasinag, makain ka na. Pag naglampas yun ng 750 hanggang 751, wala ka ng incentive na makukuha na 1K. Kaya nakiusap siya sa akin nun, baka pwede ko daw siyang isabay. Kasi sayang naman nga mga kasinag nung incentive. Ako naman mga kasinag, palibas at kaibigan ko na rin naman siya, kasamahan ko pa sa trabaho. Pumayag nga ako dun mga kasinag at ang sabi ko nga sa kanya na daanan ko lang siya bukas pagpasok ko. Kaya yun mga kasinag, ikinontent ko, iblinag ko na rin kasi nga hindi ko yun isinabi sa misis ko. Hindi alam ni misis na may iangkas ako. Yun ang pagkamali ko, hindi ko muna talaga isinabi mga kasinag kasi kung sasabihin ko yung sa misis ko mga kasinag, talaga hindi papayag yun. Hindi pa ako tapos magsalita, dadakdakan na ako nun. Magagalit talaga yun. Kaya para hindi kayo magtalo, kasi nga mga kasinag, nakauuna ako. Kung sasabihin ko kasi mga kasinag, sa misis ko na may angkas ako, tapos ang misis ko hindi pumayag, nakauuna ako doon kay Joanne na isasabay ko siya kinabukasan. Nakakahiya naman kung mag-antay siya, tapos hindi ko pala siya isasabay. Kaya ang ginawa ko mga kasinag, hindi ko muna pinaalam po kay misis. Nalaman na lang niya nung in-upload ko na yung vlog. Hindi po talaga alam ni misis yun. Ako kasi mga kasinag, hindi rin naman ako makapaglihim sa misis ko. At kahit kailan, hindi talaga ako naglilihim sa kanya. Pag may gusto akong ilihim, hindi ko talagang mailihim. Talagang maisabi ko. Alam yan ng misis ko mga kasinag. Nalaman na lang niya nung in-upload ko na itong video. Ayun, nung tumawag nga siya sa akin, nag-usap kami ni misis. Alam ko na ganun yung sasabihin niya, magagalit siya sa akin. Tinanggap ko yung mga kasinag. Alam kong pagkakamali ko yun, na sumira ako dun sa pangako ko sa kanya na galit siya. Kaya tanggap ko naman mga kasinag kasi pagkakamali ko yun. Sumira ako dun sa pangako ko sa kanya na wala akong iangkas dun, kundi siya lang. Ako kasi mga kasinag, hindi ako makapagtanggi sa mga ganyang bagay. Lalo na kung napakasimpleng tulong lang naman, hindi talaga ako makatanggi mga kasinag. Kasi nga, nung panahon na sa amin, sa probinsya, nung panahon na wala pa rin akong motor, wala pa akong service, wala akong kahit anong ginagamit noon, naglalakad lang ako. Nung panahon na yung mga kasinag, may mga nagmumotor din sa amin na diadaan-daanan lang ako. Napapunta naman sila sa lugar na yun, hindi pa ako may isakay. O kahit hindi ko kilala, kung may kusang loob sila at marunong sila, di ba? Alam mo namang naglalakad yung tao, halos hindi ka naman pasakayin kahit kilala ka, na nakita ka naglalakad, hahayaan ka lang dyan, mga tricycle driver, mga nagmumotor dyan. Ganyan ang nangyayari. Sabi ko sa sarili ko, pag ako nagkamotor, kung sino man ang makita akong naglalakad, isasakay ko na kasi papunta na rin naman dun mga kasinag, hindi ko man yan kilala o hindi ko man yan kaano-ano. May ugali akong ganun mga kasinag, isinasakay ko po talaga, isinasabay ko na sila. Kasi sa ganung paraan, makatulong man lang ako sa kanila. Kahit dyan sa Seruma mga kasinag,
Pag ako pumupunta Manuaan or kung saan ako pumupunta, na may nakita ako naglalakad, isinasakay ko po talaga. Kaya sa mga viewers namin, sorry po talaga mga kasinag. Nagawa ko lang po talaga yun para sa content. Ang kagaya rin nung dati, yung kay Mikay mga kasinag, yung naimbitahan na ako ni Boss Richard na sa birthday niya. Ganun din lang po yun mga kasinag. For content lang yun. Wala naman ditong issue na nambabae ako. Hindi ko pati magagawin mga kasinag sa misis ko. Kung ako'y mambabae mga kasinag, noon pa lang, nung ako'y nasa Dubai, dun sana ginawa ko na yun, yung malayo ako sa misis ko. Pero hindi ko ginawa yung mga kasinag kasi malaki ang respeto ko sa asawa ko na bakit pa ako mababae. Saka kung ako'y mababae mga kasinag, noon pa lang ginawa ko na po yun. Kaso hindi ko ginawa yung mga kasinag kasi mahal na mahal ko talagang asawa ko. Maraming makapagsabi dyan na nakasama ko sa Dubai na hindi talaga ako ng babae doon mga kasinag. Kahit kailan, hindi ako ng babae mga kasinag. Mukha lang siguro akong babaero, pero hindi ko po talaga ginawa yan kahit kailan. Kasi nga mga kasinag, mahal na mahal ko ang asawa ko. Saka, ano pang hahanapin ko? Ang misis ko napakabait, napakasipag, napakalambing, maalahanin, mapag-asikaso. Wala na akong hanapin mga kasinag. Kaya hindi ako gumagawa ng kalukuhan. Kasi nga mahal na mahal ko ang aking asawa. Kahit kailan mga kasinag, hindi ko naging ugali na mababae kahit isang beses. Sa Dubai madaming tukso mga kasinag. Ang mga babae nandyan lang. Pero hindi ko ginawa yung mga kasinag. Kahit ako'y nangangailangan mga kasinag, inilalabas ko na lang yun ng sarili ko. Hindi ako pupunta sa mga massage center or kung saan dyan na para makaraos lang. Never kong ginawa yun mga kasinag nung ako'y malayo pa sa misis ko. Ako na lang mismo ang gumagawa ng paraan para mairaos ko yung pangailangan ko, yung pagkamis ko sa misis ko. Marami akong kasamahan doon na niyayaya ako mag-massage center. Doon kasi mga kasinag, pag nagpamassage ka sa ibang bansa, nandyan ang extra service. Totoo yan. Marami akong mga nakasamahan dyan na nagpapamassage center na sila rin mismo ang nagsasabi sa akin na may mga extra service. Ilang beses nila akong niyaya na magpamassage. Sabi nila, sila na daw ang magbabayad. Sumama lang ako. Pero hindi ko yung ginawa mga kasinag kasi malaki po ang takot ko sa Diyos. At alam kong may karma, nakaakibat yan. Kaya hindi ko ginawa yun mga kasinag kahit isang beses. Kahit anong pilit nila sa akin mga kasinag, hindi ko talaga ginawa na mambabae or pumunta sa massage center or sa mga warehouse kung ano-ano pa man. Hindi ko ginawa yun mga kasinag kasi nga malaki ang respeto ko sa aking asawa. Saka may mga anak na kami. Ayaw ko kasi dumating ang panahon na gumawa akong kalukuhan tapos bumalik sa aking pamilya. Kung sa akin babalik, okay lang, matatanggap ko yung mga kasinag. Kaya kong tanggapin yun kasi pagkakamali ko yun. Pero kung gumawa ako ng kalukuhan, tapos bumalik sa aking anak, asawa, hindi ko matatanggap yung mga kasinag. Doon ako natatakot mga kasinag na kung gumawa ako ng kalukuhan, sila ang balikan. Kaya hindi ko ginagawa yun kasi malaki ang paniniwala ko sa karma mga kasinag. Kaya kahit kailan hindi talaga ako ng babae or kung ano pa man ginawa kong kalukuhan. Alam niya ng asawa ko mga kasinag kasi malakas ang pakiramdam ng misis ko. Kaya alam niya yan sa mga nakasamahan ko. Mag sa Dubai, mag dito sa Pilipinas. Kilala nila ako mga kasinag na hindi ko kayang gawin yun na mababae ako. Oo, malapit ako sa babae mga kasinag kasi palakaibigan nga ako. Lalo na ngayong naging malapit gawa ng content creator ako, isa akong vlogger na gusto rin nilang mapasama sa vlog. Kaya ganyan ang nangyayari mga kasinag. Dumadami ang mga nagiging kaibigan ko dahil sa pagiging vlogger ko mga kasinag. Tapos po, nung nakaraan, pauwi na sana kami noon, nung Sunday ng hapon. Kung maalala niyo doon sa vlog ko mga kasinag, sabi ko uwian na. Nagkayaya naman ito, yung mga kasamahan ko sa trabaho, kung papansin nyo, madami akong kasamahan doon, mga kasabay paglabas, nagyayaan sila na kumain sa labas.
Nagkataon rin kasi noon mga kasinag na Sunday, kinabukasan change shift namin, nung araw na yun, sahod din namin. Kaya nagkayayaan mga kasinag na kumain sa labas. Merong isang grupo na samgyup nga, yung samji. Tapos yung isang grupo magmamang inasal. Ako ang tinanong kasi gusto nga nilang mai-vlog ko sila, may sama ko sila sa vlog. Ako ang tinanong. Sabi na, saan ka sasama? Sabing ganyan. Sa magmamang inasal or dito sa magsasamji nga, sa magsangyup. Ang pinili ko mga kasinag, magsangyup na lang. Gawa ng hindi ko pa naranasan yun, hindi ko pa na-try yun. Kasi lagi ko lang napapanood yun sa Facebook, sa YouTube, kung paano ma-experience yung ganun. Kasi hindi ko nga na-experience yung mga kasinag. Kasi iisip ko pati na maiba-iba naman yung vlog ko. Kaya hindi ako sumama doon sa nagmang inasal na nagsama nga loob sa akin mga kasinag nung kumain doon sa mang inasal na hanggang ngayon nagtatampo sila sa akin na hindi ako iniimikan. Kaya doon sa kabatch ko na hindi ko sinamahan, sorry. First time ko kasi magsangyup mga kasinag, kaya doon po ako sumama. Kaya yun ang nakita niyo sa vlog ko nung time na yun. Sila Joan din yung kasama ko noon. Yun lang po yun mga kasinag. Ang binayaran namin doon, 199 kada isa. Yun lang yung gastos ko noon mga kasinag. Saka paglabas namin alas 5, siguro nakauwi ako ng mga 6 or mga 7 na. Dumating ako dito sa bahay nga. Yun lang po yun. Wala na akong ibang pinuntahan or pinagastusan. Kanya-kanya kami doon mga kasinag, walang libre, hindi ako nang libre or kung sinong inilibre ko, walang ganun mga kasinag. Yun lang talaga ang purpose ko mga kasinag, for content lang. Kaya sa mga nadismaya na mga viewers namin, sorry po talaga mga kasinag. Wala naman akong ibang intensyon kundi para sa views at sa revenue ng aming vlog. Yun lang po yun mga kasinag. Wala naman pong issue dito na babae ko yun or na mababae ako. For content lang po talaga yun. Saka hindi ko magagawa yun sa misis ko mga kasinag. Kaya sa mga disappoint sa vlog ko nung nakaraan, sorry po talaga. Humihingi po ako ng paumanhin sa nagawa kong yun na hindi ko na ipaliwanag sa inyo ng ayos. Kasi nga, sa akin nga mga kasinag, yun talaga ang purpose ko. Yung revenue na sabi ko nga baka kaya pang mahabol na makasahod man na sana kami ng 5K sa February. Hindi ko lang kaya pwedeng ipakita dito sa YouTube mga kasinag yung aking revenue sa YouTube na napakaliit na, napakababa na talaga, pero salamat pa rin po ako dahil sa panonood nyo may natatanggap pa rin akong blessing. Nagpapasalamat pa rin ako sa mahal na Panginoon. Lalo na sa inyong mga viewers namin na patuloy na sumusubaybay at tumatangkilik ng aming YouTube. Sa mga viewers po na masamang loob sa akin, galit sa akin, sorry po talaga mga kasinag. Sorry po. Saka walang hiwalayan na mangyayari mga kasinag kasi may nagkukumit na hiwalayan na, nangangamoy hiwalayan na. Walang ganun mga kasinag. Walang bibitaw sa amin mga kasinag. Malaki ng aming mga anak. May dalaga na ako, may magbibinata na ako. Ano pang hahanapin ko? Nandito lang ako sa Cavite mga kasinag para po sa kinabukasan ng aming 3 anak. Hindi para kung kanino. Sa sarili ko, hindi ko na iniisip mga kasinag. Ang iniisip ko na lang ngayon, future ng aming 3 anak. Kaya nagsusumikap ako dito sa Cavite na magtrabaho. Kasi nga mga kasinag, hindi nga po nasapat yung revenue ko sa vlog nung ako'y nandun pa sa Bicol. Kasi every month mga kasinag, sumasahod na lang ako ng 10, 13, may 15, may ganyan na lang. Hindi na sapat kasi kailangan ko kasi mga kasinag yung income talaga na may pang araw-araw kami pagkukunan. Kasi lalo na yung alaga namin baboy mga kasinag, kumakain yun araw-araw. Every week isang sakong bahog ang kinakain nila. 2K ng 2K yun every week. Kung wala naman akong income araw-araw, paano ko masusuportahan yun? Kung ay aasa ko lang naman sa vlog, sa kikitain ng vlog, hindi rin naman sasapat para sa aking pamilya, sa aming mga gastusin, lalo sa mga alaga namin, hindi sasapat. Kaya po nag-decide ako na magtrabaho dito sa
Cavite na hindi nga tayo natuloy papuntang Dubai, dito lang ako nag-decide na makapagtrabaho. Diyan ang mga kasinag sa PMC. Ayan po ang dahilan kaya nandito ako ngayon sa Cavite. Saka may mga kompromiso pa ako mga kasinag na dapat kong ayusin, na dapat kong mabayaran. Kaya pilit pa ako nagtatrabaho at nangingamuhan dito. Pero pag natapos ang mga kasinag ang aking kompromiso at nakaipon na ako ng pangkapital ko na mapalago ko na yung aming babuyan, uuwi na lang ako dun mga kasinag. Yun lang po ang tutukan ko, yung pag-alaga namin ng baboy. Kasi mga kasinag, napakasarap talaga sa probinsya, lalo na kasama ko yung aking asawa, yung aking 3 anak. Nakikita kong pumapasok yung anak ko araw-araw. Pagdating nila, yun ang nami-miss ko, yung pagpasok nila, pagdating nila, nakikita ko sila na habang lumalaki sila, nasusubaybayan ko. Yun ang gusto ko mga kasinag, na habang lumalaki sila, nasusubaybayan ko, nagagabayan namin ng ayos. Hindi rin ako magtatagal mga kasinag na ganitong mahingamuhan. Ayaw ko rin yung ganitong sitwasyon ng aming buhay, na dito lang iikot ang aking pang-araw-araw na gawain hanggang pagtanda sa EPSA na magtrabaho. Ang sa akin lang, kaya nandito ako ngayon, gusto kong matapos lahat ng kompromiso ko at makaipon kami ng pangkapital. Yun lang ang purpose ko mga kasinag. At pag nangyari yun, balik na ako sa probinsya mga kasinag. Doon na lang kayo mamumuhay. Kasama ko ang aking asawa, ang aking mga anak. Kaya kung dito mga kasinag, nakakagawa man ako ng hindi ka nais-nais or hindi nyo nagugustuhan, for content lang po yun mga kasinag. Wala na ibang purpose yun. Hindi naman hahantong kung saan pa man. Para sa content lang po talaga yun. Kaya mga kasinag, sorry po talaga. Alam ko madami talagang nagtampo, nagalit sa akin. Ang masabi ko lang sa inyo mga kasinag, hindi ko magagawa ang magloko, lalo na sa aking asawa mga kasinag. Sana sa paliwanag kong ito, mahimasmasa na sana ang inyong kalooban, na mapatawad niyo po sana ako sa aking ginawa na ganong pangyayari. Humihingi po ako ng dispensa. At saka sa aking mahal na asawa, sorry kung ako'y naglihim. Hindi ko agad nasabi sa iyo yun. Sorry talaga. Wala naman akong ibang hinangad kundi para sa kinabukasan nating ang mga anak, para sa atin. Kaya nandito ako. Kaya sorry talaga sa pinakamahal kong asawa. Sorry. I love you. Lalo sa aking 3 anak. Sorry din kung napanood niyo yung vlog ko na sumama ang loob nyo. Sorry. Sa mga sponsor, mga viewers namin, sorry po talaga sa pagkakamali na nagawa ko yun. Hindi ko naman po hahayaan na sirain ang tiwala nyo sa amin. Lalo na nung nag-start ako pag-vlog. At kung hindi man dahil sa inyo mga kasinag at kay Bagwis, wala rin naman ako sa sitwasyon kong ito, sa sitwasyon ng aking pamilya. Kaya hindi ko magagawa po talaga na sirain ang tiwala na ipinagkaloob nyo sa akin. Nagawa ko yun for content lang po talaga. Wala nang ibang purpose yun. Wala nang ibang kung ano pa man. Para sa content lang po talaga yun. Sana po mga kasinag, maunawaan nyo ang aking paghingi ng tawad at paumanhin. Sorry po talaga. Nakakalungkot man na alam ko na marami sa inyong nadismaya at nalungkot sa ginawa kong yun. Nagalit. Pero humihingi po ako ng dispensa. Para sa content lang po yun mga kasinag. At hihingi na rin po ako ng pasensya kung hindi ako makapag-update, hindi na rin ako makapag-vlog. Si Mrs. lagi ang nagbablog kasi mga kasinag, busy po talaga ako sa trabaho. Ang duty ko kasi laging 8 to 8. Pag dadating dito sa bahay, panghina na. Pag minsan maglalaba pa, mag-aasikaso pa. Kaya wala na akong time mag-vlog. Baka ngayon na panggabi na ako, paglalabas ko sa umaga, yan, baka mapag-content ako. Kasi nung nakaraan mga kasinag, 8 ng umagang pasok ko, tapos 8 din ng gabi ang labas ko. Ngayon kasi mga kasinag, nagbago yung schedule namin, naging 8 na ng hapon ang pasok ko, 8 na ng umaga ang labas ko. Kaya ngayon, nakapag-vlog ako, nakita nyo ngayon. Pero sa Sunday, hindi ko pa alam mga kasinag kung may pasok kami or wala. Kasi change shift yun ng mga regular sa amin eh.
Pero hindi ko pa sure. Kasi nung nakaraan kasi, halos wala po talaga akong pahinga. 8 to 8 lagi. Kaya ito lang pong masasabi ko sa mga na-disappoint, nagalit at nagtampo sa akin. Sorry po. Lalo na sa pinakamahal kong asawa, sorry din. Sa ngayon pa lang mga kasinag, kung mapansin nyo, iba na yung place namin. Kasi nga po, lumipat na kami ng bahay mga kasinag. Umalis na po kami sa Paradahan, sa Ciudad Verde. Andito na kami ngayon malapit sa EPSA. Nandito kami ngayon sa Cuevas. Dito kami nakahanap ng upahan. Madalian lang yung paghanap ko nung nakaraan. Nakakuha naman kami 3,600 itong bahay na inuupahan namin. Hindi pa kasamang tubig at ilaw. 3,600 para sa 2 tao lang yun mga kasinag. 3 kami. Yung 2 kong pamangkin na anak ni ate. Tapos ako bali 3 kami. Kaya may additional na 500. Kaya 3 kami ngayon dito sa kwarto. Ngayon, salamat pala sa pinsan ko na si Casey. Binigyan kami ng mga gamit na hindi naman nila ginagamit na. Kasi nga mga kasinag, pagtira namin doon sa Ciudad Verde, wala kaming ibang biling gamit doon, kundi rice cooker. Kasi kumpleto na sa gamit doon mga kasinag, yung bahay ng pinsan ko. Magpapasalamat pala ako sa pinsan ko na si Kuya Dexter. Pauwi na kasi siya mga kasinag na yung katapusan. Salamat kuya sa tulong mo na pagpapatira mo sa amin sa bahay mo. Salamat. Ngayon, nakalipat na kami. Ito yung kwarto mga kasinag. Ipakita ko sa inyo ha. Wala pang kaayusan. Kasi, pailang araw tayo lumipat dito? 3? Paapat na araw kami mga kasinag na lumipat dito na hindi pa kami nakakapag-ayos. Kasi, nasa trabaho nga kami. Kaya, ipakita ko sa inyo mga kasinag. Ito yung kwarto ha. Uy. Ito yung kwarto na inuupahan namin. Yan lang Yan mga kasinag yan lang. Gamit namin. Biboy, hi ka Biboy. Ayan ka. Kararating lang galing sa trabaho. Ngayon lang. Ito lang. Ganito lang kalaki mga kasinag itong namin, inuupahan. Pagpasok mo ang pinto, ito, paglabas. Lalabas ka, ito labas. Labas na ito. Yan, labas na ito. Pagpasok mo, higaan na. Yan Pagpasok mo, higaan na. Tapos, may lababo kami dito. May lutuan, may CR. Kinuha ko na ito mga kasinag kasi malinis naman. May CR, may lababo. Pwede ka naman magluto dito sa loob. Maliit nga lang, pero okay na ito sa aming 3. Kasi umuwi kami dito mga kasinag para matulog lang. Pasensya na sa mga nakasabit-sabit dyan. Gawa nang wala pang kaayusan mga kasinag. Wala pa kayong paglagyan ng mga gamit. Wala rin man talaga kayong mga gamit mga kasinag. Kaya habang nandito kami, kada sahod, sabi ko sa 2 kong pamangkin, magpupundar na lang kami pa utay-utay ng mga gamit namin. Kaya ngayon, nandito na po kami sa malapit sa EPSA. Pwede mo lang lakarin ito mga kasinag hanggang sa EPSA. Sa unahan lang ito na sikat Cuevas. Parang subdivision din siya, tahimik. Hindi magulo, walang ganong ingay. Puro paupahan to. Itong katabi namin, paupahan. Diyan, taas paupahan. Pero yung may-ari mga kasinag, dito rin lang nakatira. Tapos ang ginusto ko dito mga kasinag, safe yung motor ko. May gate doon, nakaparking yung motor ko dyan sa labas. Nandyan lang. Kaya wala akong alalahanin mga kasinag tungkol doon sa motor ko kasi may sariling parking. Binigyan ako ng parking dyan. Lahat na ng upahan dito may parking naman dyan. Kaya ngayon, dito na po ako umuwi. Hindi na ako umuwi ng Paradahan. Hindi na rin ako nahihirapan magparamotor araw-araw. Sa mga viewers po namin, paumanhin po ulit. Sorry kung na-disappoint kayo. Sorry talaga. Sana mapatawad nyo ako sa ginawa kong yun. Hanggang dito lang muna po. Maraming salamat at pasensya na po ulit talaga. Bye-bye.